Ikaw ba yan, Ma'am Ilongga? Bakit may Yes. ano? Opo, Sir Ano nga? Jensky. Ay, andyan pala si ano, si Pangit Ma'am ng Joris, boses oh. ko. Ano yung send ka ng ano, yung picture mo para malagay diyan, oh. Okay. Kasi gagawa din pala ako ng ano diyan, yung brand ko. Gawa ka na rin, Ma'am Ilongga, marunong ka na ba? Sa brand, hindi pa ako nakapag-try. Wala, paano nga yun? Send ka nga ng ano sa akin. Picture? Nag-start na ba? Oo. 1 minute na, and 37 seconds. Bakit hindi ko makita? Ewan ko sa'yo. Ay, ang pangit ng boses ko. Diyos ko, Lord. Nag-check na saan ba yung picture ko. Yan na lang. Wala na. Mag-send ka din doon kay ano, Okay. kay Ma'am Joris kasi siya yung mag-ano diyan, mag-share screen. Okay. Picture? Oo. What ito? Kahit ako kami ako. Bakit ang ganda mo dito? Hindi naman ikaw 'to eh. Nasa na ako. Ay, ako pala itong may picture ni Ma'am Emily. Shout out, guys. Ayan. Ang, ang ilonggan yung may sakit. Shout out kay Sis Ganggay, Sir Kaaligi, Ma'am Marilo, shout out. Ayan. Kay Ma'am Grace, shout out, Ma'am. Kay Ma'am Jory. Ayan. Kay Ma'am Ferlin, shout out. Ayan, attendance na kayo, guys. Attendance na at pa-share ng ating live. Ayan, Kuya Rolly, shout out. Yakap sul at kispirin kailangan yan. Hindi, sana all. Sana all, Sir Kaaligi. Yan lang ang kailangan. Ilocanong Pasaway Vlog, shout out, sir. Salamat. Ayan, attendance na po kayo at pa-share na rin po ng ating live. Ayan, sa mga hindi pa dyan nakapag-attendance, attendance na po tayo. Wala tayong music, Sir Jonsky. Kay Domingo ba? Nasa din ka na, Sir Jonsky. Nag-mute man si Toko, ay. Ma'am Ganggay daw kakanta. Sus Ganggay ang kakanta para sa akin. Sir Jonsky, nasaan ka na? Wala tayong music. So, hindi pa nakapag-attendance, guys. Attendance na kayo, guys. Attendance na.
I remember you singing. Na, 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 na. Pero walang music, kakanta ako. Tapos pag kumati ang lalamunan niya, off mic muna. Ayan. Shout out sa ating Tim Nolan in the house. Shout out. Si Ma'am Marilu kakanta. Magaling yan kumanta. Siyempre si Ma'am Marilu pa. Kumakanta yan sa simbahan eh. Stop po. Where na yun? Nandito ako ngayon sa kusina. Kumain kasi ako guys. Kumain na ba kayo? Nagapunan na ba ang lahat? Makati ang lalamunan, sir. Ito sanang pasaway. Ayan, hindi pa kakayanin. Kay barado ang ilong. Ako'y tabang na lang. Ayan guys, attendance na po. Ang lahat, Ma'am Lilian Bardina, shout out. Good evening. Happy Monday, everyone. Tan, tararam, tan, tararam. Umpisahan mo. Wala kang tangga tatapusin ka. Nakamute pala ako. Kanina pa ako nagsasabing Oh, nakamute. pwede na yan palitan yung ano Wala mo, nang profile mo dyan. sasalita. Oh. Ayan oh, meron na oh. Oh, di ba? Eh, Ma'am Emilyn pa din yung sa akin eh. Pwede mo, nandun na, meron nandun sa ano. I-change mo lang. Change ko lang. So, lalabas muna ako dito. Mawawala ako. Hindi. Change mo lang, pindutin mo yung 3 dot. 3 dot. Tapos, settings. Oh, 3 dot. Yan sa 3 dot o din sa may ano mo. Sa more. O di, ano ko ha, share, mag-share screen ako ha. Uy. Ayan oh, ayan, pindutin mo yan. Saan? Saan ba, Sergeant? Ayan. Ala, bakit yan? Ayan, Ba't yan ang lumabas? ayan ka dyan. Hindi ko nakikita. I-ano mo, igalaw mo yung araw Okay, ng log out na tayo. Log out. Yan Wait lang, oh. baby. After mag-log out mga guys, type palaro. Para alam ko na nakapag-log out ka na. After mag-log out, type Ala. palaro po. Flag out na daw sabi ni Ma'am Tilay. Patay ka dyan. Hindi yan oh, yung Ito. pindutin mo nga yung dyan ano sa ano, Ito di na, ba? ito na. May box dyan sa ano, sa ilalim. Sa participant dito. May box sa ilalim. Hindi man to. Yan oh, pindutin mo yung 3 dot. 3 dot sa ilalim, yung may Oo. more. Oh, Oh, more. Tapos, yung 3 dot tapos edit o ano, audio avatar. Diyan sa ano mo lang, yung sa hindi naintindihan pala. Yung diyan oh, 'di ba pindutin mo yung may mic diyan, may nakalagay mic. May nakalagay diyan mic oh, naka-X. Oh, hindi naman naka-X yung mic.
Ako na lang kaya magpalit? Ay, hindi pwede pala. Ano na? Sir, tumawag ka muna sa messenger para ituro mo. Sige. Oo, yan. Oo nga pala. Sige, tawagan kita ha. Tawagan kita. Ay, hindi pwede siya ata. Okay, sa mga ano diyan, sa mga gustong humabol diyan ay sasali, mag-attendance na po kayo, guys. Ayan, mag-attendance na po kayo diyan. Oh. Kita mo na. Sino ba 'yan? Ano? Sino 'yan? Sino 'yan? Oo. Sino tumawag? Hello? Hello? Ano kita mo? Water? Wala no. Sige, ano mo distract it. Right mo. Naka-mute pala ako. Walang ya naman, oh. Mega love shoutout sa mga nandito. Oh, guys, sa 11 millions diyan, may 11 million mega love shoutout sa inyo. Mami Lungga, tayo presenta sa kabila. Ay, present, malano ba ako doon? Wala naman. Nanalo ka daw, Wala nanalo ako. ka. Sige, shoutout mo na sila. Ay, present. Basta si Ma'am Grace na. Ha? Naka-mute na naman ako. Minumute mo ako, Mami Lungga, no? Minumute mo pala ako. Naku, hindi nakikinig yan kasi nag-type present sa kabila. Naniwala. Nag-present ako doon. Yatay. Ay, ginoo ko. Inutusan kasi ako nangalaga ako magplansya, oh. Sabi niya, okay ka na. Sabi niya, pwede ako magpa-plansya muna ng hijab. Ma'am Ivy, shout out po. Bon Garcia, Sir Mon, shout out. Eh, ang pangit talaga ng boses ko. Kayo talaga pinaprank-prank niyo ako. Ay, yun. Oh, mag-ano ka na dyan. Mag-shoutout ka na dyan. Kaya mag-start na tayo. Dahil ka ikaw na mag-shout out sa kanila. Magplansya ako. Ha? Magplansya. Hala. Magplansya ka ba?
Ang walang ya. Yung alaga ko kasi aalis. Magplansya pa pala sila, guys. Magplansya pa pala siya, guys. Ah, Hindi, hijab lang to, hijab. Isa lang to. andyan pala si Juris, oh. Nako. Mahawaan tayo Lagi na dito. ako. Ay, ang layo mo naman, sir. Sino ang device na connected? Nako, Sino yun? bumaba na naman siya. Sige, ako na lang. Bahala na to. Sir Abay, shout out. Multitasking. Umalis na kasi yung kapatid ni Amo kaya pinalabas na ako sa kwarto. Ah, Kanina ayaw. I don't know Ay, baka that daw, day the sun. Buti hindi tayo nag-iiko dalawa, no? Bakit nandito ka ba? Ha? Bakit nandito ka ba? Hindi tayo nag-iiko. Diyan ano lang ba tayo? Bakit? Pwede ba yun mag-iko? Sa iba kasi nag-iiko eh. Hmm. Ang dami ko palang dito. Yan, oh. Shout out pala sa mga nandyan sa baba. Hindi mo na kayo makikita. Aalis kasi si Amo sa kayong alaga. Sige na, mo na lang muna dyan. I-ano mo muna eh. Batiin mo na lang muna sila dyan, oh. Habang wala pa. Okay, sige. Habang nagpa-plansya ako, ba't? Oo. Habang Ayan. nagpa-plansya ka. Multitasking dito. Ayan, umpisa natin dun sa pinakataas-taasan, pinakaduluduluhan. Ang pinakauna dito, si Forlin, ayan, yan na nakikita ko. Shout out Sir Kaaligi, Ma'am Ganggay, Kuya Rolly, sino pa ba? Ilocanong Pasaway Vlog, shout out Ma'am OFW Grace, shout out, sino pa ba? Wala na ako nakikita. Ayan. Ulit-ulit, sila pa din. Tapos si Sir GT The Naker, shout out Bon Garcia, shout out. Ma'am Ivy, shout out po. Ma'am Maris, Sir Abay, shout out. Ma'am Grace, shout out ma'am. Sino pa? Ayan. Dito na tayo sa pinakababa. Mag-uncam The ka. Pride of Abaya, shout out. Ayan, yun lang. Diyos, makate ang lalamunan ko. Diyos ko, Lord, tabang. Kamutin mo yung lalamunan mo. Oh, Diyos ko, nanalo ka dun sa kabila. Hindi ka nag-present. Wala. Ano na yun? Matic na yun. Nagpakita ako doon. Oh. Ayan, sige na, Sir Junske. I-go mo na. Tapos ka na ba? Tapos na ako. Okay, guys. Ayan, punta na sila dito yung iba. Lipat na po. Kuya Rolly, shout out. Tuko! Ikaw na mag-explain dyan. Oh, habol lang. Mag-attendance, guys. Mag-attendance pa sa mga dyan, mga bagong dating dyan. Shout out. Habol po, habol sa mga doon galing kay Ma'am Emeline. Habol ang sundan. Sa mga hindi pa nakapag-attendance. Habol ang sundan.
Apas na apas. Kay malarga Okay. na ang barko. Oo. Lalarga na daw yung barko, guys. Uy, magpakita ka kasi. Sa Diyos ng Nandito Sir na po. Junski, nagpa-plancha ako. Nagja-jacket pa. Ay, Gusto niyo ako makita, guys? ay Ma'am Joris, Ma'am dito ka na sa Jory, taas. pwede pa po, Ma'am, Sweet 16, di pa po nakapag-start. Attendance na po, Ma'am, attendance lang. Ayan, oh. Habol ko mo. Ayo. Ah, grabe. Balot na balot ba? Oh, guys, Ang habol lamig lang po kasi, sana, no? guys. Oh. Tingnan mo, Lamig. guys. Nag-explain siya, nag-shoutout sa inyo, nagpa-plancha. O, di ba? Saan ba kayo niyan? Habol lang kayo dyan, guys. Kayong planchahin ko may Oo. pahabol din. Oo. Pa-like and pa-share ng ating live, guys. Kasi, mag-start na tayo. Tapos mag-attendance na po yung mga hindi pa nakapag-attendance. Ilocanong Pasaway Vlog. O, dito ka na, sir. Mag-ano ka na baka makakasali ka na dito. Baka matapos mo na kasi konti lang naman tayo eh. Nasa mga ano lang tayo. Sa mga 5 lang, 5. Kaya kaya natin to, kaya natin. Oh. Ma'am Perlin, umakit ka dito. Bilis. Oh, multitasking talaga yan. Ano ba yan? Nagmamlansya, Siyempre. tapos kumakain. Yan. Tapos na ako Ay, hindi kumain, pala. Sir Junski. Grabe Ay, ka hindi naman. pala. Okay. Tapos Sige. na. Habang namamlansa si Ma'am Ilongga, i-ano ko na lang muna tong mga yung flow ng ating program. Aalis kasi yung alaga ko tsaka si Amo. Okay. Guys, magandang welcome pala sa live ni Ma'am Ilongga. Ilongga na makulits. FW. Wala hagdan, patay. Uy, send mo yung hagdan dito ni Ma'am Ilongga. Send mo nga yung hagdan niya habang nag-ano ako dito. Sa mga bago dyan, yung mga bagong invite ng ating mga inviter, i-explain ko po sa inyo yung flow ng ating program. Free lang po tayo, guys. Free. Views and likes, subscribers po sa mga mag-participate at tatapusin ng ating live. Free lang po tayo. Kaya kung ikaw naman po ay may time na makipag-participate sa ating live, makipagdikitan hanggang dulo, free lang po tayo. Kasi pag natapos po nyo ang ating live, meron po tayong palaro. Play all, meron niting subs. Depende na lang po sa ibibigay ng ating host kung ano yung pag-games niya sa pag natapos na yung ating live. Kaya kung ikaw po ay free lang din mong makuha ang play all, ang subscribers, views at saka likes. Basta matapos mo po ang live at malapag ka, ay goods na po yan. Sa mga bago dyan, makinig na lang po konti. Ito na. O sa mga naman dyan, mga walang oras po, katulad ng mga dyan, wala pa kasing nagpalipat. Wala tayong magiging example ngayong gabi. Kung sa mga wala pong oras dyan sa pakipagdikitan, sa kipagbakasan, meron po tayong option, minimum of 125 pesos. Malalapag na po ang iyong channel na hindi ka na po makipag-participate dyan. Basta magpalipad ka lang ng 125 pesos. Okay, di ba? Sa 125 pesos, ma-promote na po yung channel. Kahit ka lang dyan, maglandi-landian ka na lang dyan sa baba. Basta
magpalipad ka, ma-promote na po ang iyong channel. At ikaw naman po ay magpalipad ng 250 pesos. Meron ka na pong Matic 50 subscribers. Tapos malalapag na rin ang channel mo kahit hindi ka mag-participate. Okay? Ikaw naman po ay gusto mo ng mas malaki-malaking subs, magpapalipad ka ng 500 pesos naman. Meron ka pong 150. Matic na po yan, guys. Hindi na po yan dapat mapanalunan mo sa ating palaro. Matic na po yan 150 subscribers sa magpalipad po ng 500 pesos. Tapos malalapag pa ang iyong channel kahit hindi ka nagpa-participate dyan sa baba. Alright. Pero yan lang po, option lang po yan sa mga wala pong oras makipagdikitan, guys. Yung mga mga maluwag-luwag yung tornilyo. Maluwag-luwag at mabigat-bigat yung bulsa natin. Kaya kung wala ka namang time, magpapalipad ka na. Kung gusto mo rin na magkaroon ng Matic na subscribers, magpalipad ka na ng 250, may Matic ka na 50 subscribers. At saka 500, kung magpalipad ka rin 500, meron ka rin 150 subscribers. Matic na po yan, guys. Kaya kung ikaw naman ay walang time, magpalipad ka na. Okay, dito naman tayo sa kung ikaw ay inviter. Kung inviter ka naman, guys, mahilig ka makipag-usap sa mga strangers. Tapos mahilig ka mag-sales talk. Magagamit mo yan dito, guys, kasi ang ganda ng natin sa inviter. Kasi kung inviter ka, guys, tapos meron kang members dito na nakipagdikitan, na nagpalipad or ilan ba sila? Kung ikaw po mga 2 members pataas, ikaw na inviter, ma-pre-lapag ka na po. Kahit hindi ka na diyan. Hindi ka na mag-participate diyan, mag-invite ka na rin kahit nag-i-invite ka. Malalapag po yung channel mo basta may 2 ka pong member na nakipagdikitan dito at nalapag po. Yan, di ba? Saan ka pa dyan? Nag-i-invite ka lang ng 2. Tapos nakipagdikitan, natapos niyang live. Ikaw na inviter. Kahit pag mag-mall-mall ka na lang. Di ba? Yan po. Pero hindi ka po maging legit na inviter kung hindi ka po ma-orient. PM mo lang, guys, FB. Ayan. Kung gusto mo pong magiging legit na inviter, PM mo lang yan, guys, si FB Tilay MG. Yan po ang kakausap sa'yo at ituturo po yung mga techniques. Yan po, meron po siyang orientation tuwing Sabado or Linggo. Depende na rin po sa oras nyo kung kailan ka bakante at bakante din yung si Ma'am Tilay para mag-orient sa'yo. Di ba? Kaya, ano pa bang hinihintay mo? PM mo na yan, guys. Palaging nakabukas yan. Mag-message lang yan sa'yo. Mag-haha-react. Di ba? Dito naman tayo sa Oo, Ma'am Karigs. Makakahabol ka. Mag-attendance ka lang dyan. Nakapin po yung attendance sa taas. Yung sa mga bagong pasok pala dyan, mag-attendance na po kayo para makahabol po kayo sa ating Hindi pa po tayo nag-start. Lang pa tayo sa nag-explain pa tayo ng flow ng ating program. Kung dito naman tayo sa guys, mga si Ma'am Tilay pa, exciting part. Di ba? Exciting part. VIP is sponsor. Dito guys, maganda talaga to. Kung ikaw naman ay maraming maraming tinatagong blue dyan at maluwag-luwag sa buhay at gusto mong ma-monetize ang iyong channel, within 3 to 10 days, ma-monetize na yan yung channel mo. Pag i-avail po yung VIP namin. Kasi meron po kaming 1K subscribers at 4K watch hour in just 3 to 10 days.
Ayan. Pwede ka na mag-apply ng monetization, guys. Basta i-avail mo yung VIP sponsors natin. O, sponsor natin. Meron din yang promo, guys. Kung gusto mo, 4 times a day promotion. Ngayon, marang nagbabago na to kasi katulad nito, may 8 p.m. na tayo. O, di ba? 5 ano na yan, guys. 5 times a day na yan. Mapopromote yung channel mo pag i-avail mo yung VIP sponsor natin. Yung VIP natin. 5 times a day na pong malalapag yung channel mo. Parang magsasawa na lang ata yung videos mo na kakalapag Kasi 5 times a day yan Siyan ka pa. 4 times a day. May 9 a.m. tayo, 1 p.m., 6 p.m. Yan to. Katulad nito, 8 p.m. Tapos may 10 p.m. din tayo. Di ba? Kung ikaw naman na mas nakakaluwag-luwag sa buhay dyan, tapos ayaw mo nang makipagdikitan, ayaw mo nang makipagbakasan, ayaw mo sumali sa live, di ba? Mag-VIP sponsor ka na. Ano pa bang hinihintay mo? Okay? Kung gusto mo guys, PM mo yung yung nag-invite sa'yo, o sino ba yung kausap mo, yan, i-PM mo lang guys. Pero mas maganda i-PM mo to guys, yung sa sa ating ating team leader, yan. PM mo dyan guys, FB Dongkulis at FB IB Favila Clotario. Nalaglag yung cellphone ko, basag ata. Ilang beses na to nalaglag. Magpapalit ka talaga niyan. Magpapalit na to ng bago. Okay guys, yan po guys sa mga gustong magpa-VIP, PM nyo lang po yan guys. FB Dongkulis, FB IB Favila Clotario. Yan lang po guys ang ipipm nyo. Okay, natapos na po natin ang ating flow ng program at magro-roll call na po tayo. Si-share ko lang tong dito. Sino pa bang humabol? Tingnan ko lang. Sir John Lasso, habol po. Attendance ka lang po, sir. Okay. Sa mga gustong humabol Ayan, nandyan yung attendance na kapin. Sa mga gustong humabol dyan guys, mag-attendance na sa mga bagong pasok. Habang hindi pa na Ma'am Eleanor, shout out. Bilangke, shout out. Chada Lakwachera, shout out po. Ma'am Anbang, shout out. Okay. Alright. Ayan na guys. Nakikita na po natin sa ating screen yung sige, mag-roll call na po tayo guys para makapag-start na po tayo. Sort lang natin. Type present po guys pag natawag ang inyong pangalan para makapag-start na po tayo. Abay Efren Vlog, Ana Hasmin Vlog, Ate Che, Bernard Manuel, Bisayang Kulits, Bon Garcia, Chubby TV, Charmaine Vlogs, Cleveland TV, Eleanor Pilaurel, Ferlin, Dalagan Mix Vlog, Ganggay, Rob Vlog, Jensig, Joris, Jonski, GT Daniker, Type Present, Kaali GTV, Langki OFW, Lilian Bardenas, Les Dreams, Maris TV, Master of None Vlog, OFW Nining 2007, OFW Greece 2010, Sweet 60 Tilay, The Pride of Babaya, and Zach Diary. Type present. Okay, magta-timer po ako na kahit mga 2 minutes lang para po ma-confirm po dyan kung hindi nakikita yung ko, timer. Sige, ako na bahala. Titunog naman ata yan dyan.
2 minutes lang guys. 2 minutes. Hindi pala ako naka full screen, naka lang pala. Ma'am Okay. Lars, attendance lang po. Nandyan po yung attendance nakapin. Pwede pa po makahabol, hindi pa po nag-start. Ayun. Kita nyo na ang timer guys. Sir Ondoy daw, Sir Jelsky. Si Sir Ondoy, wala ka pa sa wala ka sa attendance eh. Lagay kita dito. Si Ma'am Lars, hahabol. Ma'am Lars, Sige. mag-attendance ka lang po, ma'am. Mag-ingay na po yung mga wala pa sa roleta. Sino pa si? Si ano lang yan, si Sir Ondoy lang ata eh. Sino pa ba? Sino pa guys? Mahaba pa yung oras natin guys oh. Mayroon pala ang ano. Si Ma'am Lars Easy, Si Ma'am nandyan na. Lars. Si Ma'am Lars Easy pala. Sige. Ma'am Lars. Si Karigs, dan attendance na daw siya. Share, thumbs up. Salamat, Ma'am Karigs. Okay, Lars Easy andito na. Sir Jun Lasso. Andyan na po, Ma'am Karigs. Si Ma'am Karig. Si Ma'am Karig daw. Si Sir Jun Lasso wala din oh. Naghumabol siya sa attendance. Layo kasi ng ano ko. Ma'am Charmaine. Ayun, nandito pa si Ma'am Charmaine. Shout out, Ma'am Charmaine. Ayun, si Ma'am Lars Easy. Yan na lang ba? Wala na? Wala na? Si The Pride o Babaya, meron pala. Andito pala. Okay, wala na guys. Okay. Kung wala na guys, mamili na po tayo ng login. May login 1 ka na ba? Wala pa. Meron na. Login to tayo guys, login to. Mili tayo, present yan kasi matawag guys. Login to tayo, login to. Okay, login to, tayo present. Tayo present. Si Ma'am Karig pala. Wala. Ma'am Karigs. Okay. Shuffle tayo, shuffle. Para sa ating login 2. Tayo present. Ma'am Ganggay. Ma'am Ganggay. Ma'am Ganggay ang ating guys. Ating login 2. Tayo present. Timer start now. Uy, andyan din si Ma'am Miss Ann in Taiwan. Ma'am Ganggay. Ala. Wala pala ako nahanda dito, guys. Wala siya. Wala si Ma'am Natulog na ata yun. Sa mga habol guys, na lang. Naku, wala. Tutut. Wala. Wala si Ma'am sige, dito na tayo. Si ulit. Andyan ba? Andyan, habol niya guys. Siya ang ating login to guys.
Oh, wala na tayong ano, yan lang, login to lang. Wala na tayong ano, Ma'am Ilongga. Hindi na tayo mag-unang una at huling lapag. Okay. O, ano na yung ano, Ma'am Ilongga? Yung mechanics natin. Ma'am Ilongga, nawala na. Okay guys, sa mga bago dyan, ito po, makinig. Type mechanics po sa mga bago dyan. Gilbert Family Vlog, big love shoutout sa iyo, Miss Ann in Taiwan. Tapusin ang live. Okay. Mga bagong invite ata to ni Ma'am Ivy. Okay, ito sa mga bago dyan, yung ating live po ay napaka-organized po tayo. Type mechanics muna, type mechanics dyan sa mga nandyan sa baba. Yung ating live po ay napaka-organized po nito guys. Si host lang po ang maglalapag dyan sa baba. Si Ilongga OFW Kulits Vlog lang po. Wala pong iba. At saka yung moderator na lang po ang maglalapag dyan. Sige, ma'am. Tilay. Once na nalapag na po yung link dyan, wag nyo na pong titigan guys. Puntahan niyo po. Click nyo na po yan. Once na na-click na po yung link, dadalhin po kayo dun sa video ng links tapos para wala nang matagal na wala nang paligoy-ligoy pa. Basahin mo na agad yung title ng video para makakuha ka po ng idea kung ano po yung ipang-comment mo doon. Kasi kailangan po nating mag-comments kahit paulit-ulit na po yung video na napanood mo or ilang beses mo na na-commentan yung video na napanood, mag-comment ka rin po ulit kasi yun po ang natin. Doon po tayo nagbi-base doon po magche-check yung moderator kung ikaw po ay sumasali or nagbabakas or nagpa-participate. Kaya yun po kasi ang ating doon po tayo nagbibis guys. Lalo na sa mga bago diyan. Doon po tayo nagbibis tapos kailangan po related sa comment po ang i-comment natin katulad niyan naglalabas siya. Hindi mo naman pwedeng sabihin na ang galing niya mag-drive. Di ba? Hindi. Kung naglalabas siya, wow, ang galing mo naman maglaba diyan. Ang galing mo naman maglaba. Malinis ba yung tubig diyan? Ganun lang po. Bawal po tayong mag caps lock, mag-emoji. Yung mga spam comment po, bawal po 'yun. Yung mga heart react lang, bawal po 'yan, guys. Yung mga wow, yung pabalik naman po, yan, tamsak, dikit, pabalik sa bahay, pasukli. Wala, bawal po 'yun, guys, kasi pag once na spam na po yung comment mo, hindi yan makikita ng ating moderator. Kahit nagbabakas ka, hindi po malalagyan ng okay at hahanapin ka po ng moderator. Kasi yung kinoment mo dun sa video na pinapanood mo, hindi po siya nakikita kasi spam po siya. Pag hindi nakikita yan, siyempre, ibablock ka po sa attendance. Kahit nagko-comment ka, pero hindi nakikita yung comment mo kasi yung mga kino-comment mo, spam po yun. Once na naka-comment ka na, i-like mo or i-subscribe, i-bell all, o kung bago ka mang dikit, example, Sun TV, lagay mo lang, kung bagong dikit ka naman, Sun A. Yan, Sun A kung bagong dikit ka at Sun B kung ikaw po ay dating dikit na po sa video na pinapanood mo. Nalaglag na naman, Ma'am Ilongga. Ayan. Nalaglag na naman ang kung naiintindihan po natin ang ating mechanics. Alright. Type start. Type start na po guys para mag-start na po tayo. Kung naintindihan na pong mechanics. Lalo na dun sa sa Ilocanong Pasaway. Sir Ilocanong Pasaway, Sir Gilbert, at saka kay Miss Ann in Taiwan ba? Dati na yan, di ba?
Yan sila Sir Cleveland, dati na yan. Si Sanby, si ano na lang. Si GT Daniker, luma na rin yan eh. Si ano, Si Liz type Dream. ano, Sino yan? Si Liz Dream. sino si? Si Liz Dream. Hindi ko na ano. Dreams. Si Liz. Hindi mo ako naiintindihan sa Joseph. Parang ngungo man ako. Si Ma'am Miss Ann in Taiwan, matagal na yan eh. Ano yan, parang na ano na to. Alice Dream. Sino ba yan? Parang na ano naman Kaya yan, hindi nakatawa naman yan ako. siya bago. Matagal yan si Ma'am. Oo, matagal yan. Natiguang na. Grabe sa tiguan niya. Oo, may log-in one na Ma'am Tilay. Ang log-in to pala si Ma'am Ganggay. Hindi ko na ano. Hindi ko pala na ano. Okay. Si Ma'am Ganggay, Ma'am. Ano? Hello, Ma'am Ana. Yes, nandito pala si Ma'am Ana sa ano, sa attendance. Ma'am Ana Hasmin. Good evening, Ma'am. Ma'am Ana Hasmin. Shout Oo. out. Okay. Ako na lang maglipat, Ma'am Ana. Hindi ko na nalipat. Oh, basahin mo na yung Ma'am Ma'am Ilongga yung natin. Okay. Bebe, titingnan ko nga kung nandito ba si kung nakuha ba yung mechanics ni Sir Ilocanong Ilocanong Pasaway na ako. Pangalan pa lang Pasaway na eh. Mega love shout out sa iyo, Ma'am Lucy Talavera. Mega love shout out. Sunby TV, nandito ka na ba sa attendance, Sunby TV? Check na natin kung nandito na ba. Okay, si Sunby TV, si Ma'am Lucy Talavera, andito na. Sa ating attendance lang ha, pero hindi pa sa ating comment section. Okay. Okay guys, babasahin ko yung no need to present na guys. No need to type present na lang po diyan. Babasahin ko lang po, baka makikita ko dito si si Ilocanong Pasaway. Wala din siya sa attendance oh. Sige, attendance na lang kita dito pag nakikita kita sa sa login 1. Okay. Dito tayo sa baba mag-start. Okay, babasahin ko lang. Si Kaaligi. Aba, magkatabi pa talaga si yung mag-asawa. Si Sir Kaaligi, Ma'am Maris, Lars AC, si Ma'am Eleanor, Master of None, Sweet 60 Kadagat, Chubby TV, Miss Ann in Taiwan. Miss Ann in Taiwan, wala pa sa attendance. Wala pa sa attendance si Ma'am Miss Ann. Oo, wala pa. Wala pa nga. Okay. Ay, andito na pala. Andito na pala si Ma'am Miss Ann in Taiwan. Si Liz Dream, andito na. Si Ondoy, Sun TV, andito na. Si Mami Jonah, andito na rin. Si Ma'am Ganggay, andito na. Uy, andito na si Sir Ilocano. Yun naman, very good, very good. Nakita kita dito. Alright, very good, sir. Pero sir, lagyan mo konti. Mga tatlong, mga 5 words, sir, Ilocano. Nandito na siya, okay.
Tuloy-tuloy mo lang yan, Sir, Sir Ilocanong, pasaway. Kung ano yung ginagawa mo dyan sa Log-in-One, yan din gagawin mo hanggang matapos yung ating live. Okay, alright. Galing, galing. Galing, nakuha niya agad. Si Ma'am Langki, andito na rin. Si Ma'am OFW Nining, andito na rin. Rostan Cooking. Uy, yung invite ni Ma'am ni Ma'am Ivy, si Sir Gilbert, andito na rin. Okay, kukunin na lang ng ating moderator yung yung mga mga attendance. Si GT ngo, si GT Daniker, andito na rin. Okay. Si G Makarig, si Ma'am Carigs. Andito na po siya. Okay, alright. Okay nga, tingnan natin kung may humahabol pa ba. Si Sir Bon, andito na rin. Si Sir Orly Kabugto, andito, humabol. Ma'am Anbangs, yan po ang humabol sa ating Log-in-One. Alright. Very good yung bago natin, guys. Oh. Very good. Tingnan naman natin siya sa ating login ko kung andito siya. Okay. GT Daniker. Bisaya ang Langki. Okay. Si Langki. Numerelia. Master of None. W Green, Miss Ann, Chabi Kaaligi, Bon Garcia Maaris, Listream, okay pa sa all right. Okay, dito na naman tayo sa login ko. Kung nasundan ni Sir Bon. Ni Sir Sir, sino ba yan? Sir Thank you Ma'am Zabida and Imran. Thank you sa iyong palipa. Alright, thank you. O sa mga walang time din naman dyan, di ba? Yan, gayahin nyo lang guys, pindutin nyo na yung $sign dyan. Kung sa mga wala namang time na Parang hindi ko nabasa sa Log-in-One si Cleveland. Si Cleveland. Saka si Ma'am Lucy Talavera, wala po. Si Cleveland, si John Las dito. Rostan. Hindi ko nakita sa Log-in-One. Si Sir Cleveland. Babae ba? Lalaki. Error po ako, sir. Nag-error ka. Sige, try mo nga yun sa may yung mahabol mo dyan si Sir Bernard. Bernard Manuel, sir, Si Manlilian. Sipat ng mga natin. Okay. Sponsor si Ma'am Perlin. Sponsor ng ng spam dilata. May spam. Ay hala. Wala ka pa pala dito Ma'am Anbangs? Sige. Okay na. Ayan na Ma'am Anbangs. Ando na, zen ka na, zen. Okay. Hintayin na lang natin sa final listing. Doon po tayo mag-finalize kung andito ba. Sige. Tingnan kita, Sir Kiblan sa kay Sir Bernard ha. Kung sabi mo nag-i-error.
Pag nag-i-error naman Sir Cleveland, resend mo na lang. Kasi ganun din minsan sa akin pag nagbabakas ako. Ganun din. Ganun din yun, babalik din yun. Kasi nag-error, parang time out ang tawag dun Nagta-time out siya Sige nga, hanapin kita dito, Sir Cleveland. At saka si andito. Adorable Dancing Baby, Grandro. Bakit may Grandro? Parang kilala ko to, Parang kilala ko to si Ilocanong Pasaway, Parang may naalala ako dito. Team Joris to Alas Bakit may Bakit may Grandro? Adorable Dancing Baby, Grandro daw. Loko-loko talaga to si si Sir Ilocano talaga. Pero very good ka, sir. Very good na. Oo. Pero wag mo nang lagyan ng Grandro. Bakit may Grandro kasi dito? Hayaan nyo ng comment guys. Sir Jinske, may final listing na? Wala pa. Doon na ako Ha? magbasa. Alon? Sa final listing na ako magbasa. Oo, sige, sige. Kasi sinusundan ko lang si Sir Sir Ilocanong Pasaway. Si Sir Ilocanong Pasaway. Okay na siya consistent siya marunong siya. Marunong si Sir kaso lang bakit may Grandro? Parang si sino ba 'yon? Sino ba yung yung invite din ni Ma'am Joris yun Si Gang TV. Pero okay, goods na lang. Palakpakan natin guys. Palakpakan natin yung bago natin guys. Bakit? Paano niya nakuha yung Grandro na yun? Baka si Ma'am Gang TV lang to Tingnan ko si si Sir Gilbert. Si Gilbert kung nandito ba. Okay. Gilbert. Andito si Sir Gilbert. Si Sir Cleveland ang hinahanap ko kung nandito ba. Sir Cleveland. Sir Cleveland. Hindi ko makikita yung comment mo Sir Cleveland. Kamantix Vlog. Attendance po. Nakapin po yung attendance, ma'am. Pwede pa po yan, Sir Kamantix Vlog. Welcome po, Sir Kamantix. Yun lang. Copy-paste. Si Sir Cleveland, hindi makikita yung Kay doon ko tiningnan sa kay Sir Bernard, hindi makikita. Sige, tingnan ko pa nga kita sa iba. Saan ka ba? Sa finalisting na lang kita, tingnan Sir Cleveland. Magbasa ka na dyan. Magbasa ka na dyan, ma'am Ma'am Ilonggo. Titingnan ka dito, sir Ang ingay naman ng cellphone na to. Bakit ganito? Ayan. So, yung mga nandito, wala siyang yung yes. Si Sir Abay, di ba? Final. Di, kakalapag lang kasi, kakalapag lang. Okay. Ito, meron na. Meron lang. Ayan. Yung nandito, si Sir Kaaligi, Eleanor Vlog, Master of None, Bun Garcia, Kabugto the Great, Kambal ni Rostan,
Undoy. Ayan. Yan pa lang guys. Hanggang kay Undoy pa lang tayo. Ayan, meron na. Joyce, Sweet Princess, Maricel, Cat Blood, Lars Mimi, Chubby TV, Carjol, GC Lasso, Jen Genevieve. Ayan. Si Ma'am Jean, Genevieve yung last. Si Ferlin, andito na, humabol. Si Miss Anne, Miss Dreams, nandito na rin. Ayan Shoutout guys, po kay habol kayo guys sa X-Min. finalist. Si Ma'am Ferlin ang last. At ito na humabol si Cleveland TV. Habol-habol guys sa finalist. X-Mil. Shout out. Shoutout pala kay X-Min CHTV. Sino po yung sir, yung Ayan, wala inviter mo, lang sir? humabol. Oo, kita Ma'am Karig. X-Min CHTV vlog. Sino po inviter mo, sir? Shoutout pala kay Kamantix TV. Shoutout. Sino si user? User, wala siyang profile picture. Si yan, GT Danikir yan si Kaso wala siyang Tapos si Mamarilo, si Jean Gilbert, nandito na. Yan ang mga humabol guys. Tatlo lang sila humabol. Okay. Ayan, nandito na rin si Langki, si Ilocano. Nandito na rin. Okay, andito. Sumakit tuloy labi ko sa tao. Okay, very good. Very good talaga. Very good Kompleto. na si Sir Ilocano. Nakikita ko talaga si Sir Ilocano. Congratulations na ka ng isang sakong si Justin. Ayan guys, link na tayo. Nandito ka na pala, Cleveland. Nakikita ka na, Sir Cleveland. Kanina pa siya. Sino ba to? Nandito humabong si Sanji TV. Ma'am Genevieve. Parang si to eh. Basta sino nga? Si Ma'am Genevieve. Sino nga to si Si Genevieve nga. Parang kilala ko to eh. Si to si Mami Jonah pala to. Akala mo Pero ang nilagay niya dito pag si Sister. Ayaw magpakilala. Akala mo, hindi kita kilala ha?
May pa-blandi-blandi ka pa dyan, ha? Si Sandy TV, andito na humabol. Si ma'am, oo, consistent yan si Sanbi TV, kaso lang, palagi yung late. Late yan nagbabakas. Late yan siya nagbabakas palagi. Laging late yan dumating. Baka delayed buntis. Oo. Okay. Sino ba to si Alright. si Katong, si Sweet Princess, si Joy Kambal ni Rostan, Kabugto, Bon, Master of None, Eleanor Vlog. Okay. Okay. Ang hindi ko nakita si Ma'am Lucy. Ma'am Lucy, sasali ka po ba, Ma'am Lucy? Ma'am Lucy, where are you? Andyan ka po ba, Ma'am Lucy? At saka si Sir Ondoy, hindi ko po nakita sa final listing. Si Sir Kamantix, at saka si wala. Hindi mo nakita si Sir Undoy. Nandoon siya. Si? Sir Undoy? Nandoon Sir sa Ondoy? Oh, Wala. nawala yung niya, comment niya. Nabasa mo kanina? Oh, nabasa ko siya kanina. Parang pangatlo yata siya o apat doon. Nawala. Nawala yung bakas niya. Palit ka na ninja, Ala. Sir Undoy. Yan na yung sinasabi ni Sir Kaondoy. Yan na yung sinasabi ni Ma'am Tilay na malalaspag ka talaga katagal. Kasi ang sipag mo eh. Ay, Ma'am Lucy. Sir Undoy. Sasali ka ba, Ma'am Lucy? Oh, yan yung sinasabi ni Ma'am ni Ma'am na yung Overused na ba? yung team leader nyo. Kasi ang sipag mo na nakikita ka namin sa sa 9 a.m., 1 p.m., 6 p.m., 8 p.m. Tapos mamaya sa 10 p.m. andun ka na naman. Kaya kailangan mo talaga ng magpalit. Magpalit ka na ng main channel mo muna. Kung paano mo ginawa yung yung ninja mo na yan, ganun pa rin. Palit ka gawa ka ng mga 10. Kasi masipag ka eh. Nawawala yung comment mo eh. Nababasa ni yun kanina ni Ma'am Ilongga. Ha? Nababasa mo yun kanina, di ba? Oo, nabasa ko kanina ang comment niya. Oh, mag-min channel ka muna, Sir Undoy. Tapos mamaya pagkatapos gawa ka na ng ninja tapos kinabukasan lagyan mo agad ng ng videos tapos pa-subscribes ka din sa sa main channel mo. Oh, pag-download ka ng videos, kahit mga short videos lang. Yung pag may nakita kang kapitbahay na nakatuwad, videohan mo, tapos yun yung upload mo. Tapos kinabukasan, after 24 hours, yan, pwede mo na gamitin. Oh, nawala na yung kasama ko sa taas. Ano nangyari? Okay ba, sir? Sige, mag-type ka nga dyan. Mag-type ka nga. Mag-type ka dyan kung sino yung channel na pinuntahan mo para ma-check ko. Si Sir Ilocano, wala na problema eh. Nakikita ko na siya palagi. Magaling siya mag-comment. Kaso, iwas-iwasan mo lang, Sir Ilocano yung So, hindi yun malalapag, sir.
Hindi. Hindi naman sa malalapag. Ninja mo naman yun eh. Alangan naman ilalapag mo yung ninja mo. X-Men CHTV Vlog. Sino po yung inviter mo, sir? X-Men. Parang taga rito lang to ah. Parang kilala ko to ah. Naaamoy ko yung ano niya eh. Naaamoy ko yung aura niya eh. Ramdam ko yung aura nito ni X-Men. Si Ma'am Lucy Talavera, hindi ko talaga nakikita. Ma'am Lucy, palipad ka na lang, Ma'am Lucy. Sir Dong, pwede gamitin yung channel na isa ang video? Sir Dong. Pwede. Yun nga ang Ma'am OFW Neneng. Yun yung 'di ba yung gamit mo, yan yung main channel mo. Yung yung ninja, ibig sabihin yung ninja, yung second account mo na hindi mo naman ina-uploadan araw-araw ng videos. Hindi mo pinapataas yung yung subscribers. Yun po yung ninja. Yun po yung ginagamit nyo pagkatapos ng login 1, login 2. Yo, ma'am, magpalit ka na ma'am OFW Nining para para hindi malaspag yung main channel mo. Asa na yun si Sir Ondoy? Sir Ondoy, iniintay kita Sir Ondoy ah. Sir Ondoy, asa na ba? Asa na? Zack. Sa Zack siya. Kay Ninang Zack siya. Ninang Zack. Tay, Nako, di na mahabol yun. Dito na lang ako sa pangalawa. Hanapin ko. Kay Ma'am Ganggay na lang, Ma'am Ganggay. Okay, hanapin natin si Sir Ondoy. Sa kay kung makikita na ba yung comment niya. Si Lisa's Vlog. Sino ba to? Sino si Lisa's Vlog? Sino si Lisa's Vlog? Tingnan natin. Lisa's Vlog. Lisa's Vlog. Ay, si si Liz Dream. Okay. Si Ondoy. Oh, dito ka na, Sir Ondoy. Palakpakan. Okay, palakpakan. Congratulations. Hanapin natin si si Sir Ilocano. Si Sir Ilocanong Kano. Sir Ilocano. Sir Ilocano. Ayala. Sir Ilocano, hindi kita nakikita, sir. Lah, napatay na naman yung cellphone ko. Bugbog sarado na. Oo, nakita na, Sir Ondoy. Hala. Oo, nakita na. Pati kaluluwa mo nakita na. Sir Just Sniper. Si Sir Just Sniper pala ito. Tambay lang po ako ah. Sniper pala. Sino si Japper Loveday? Sniper. Eh? Loveday. Love DIY? DIY ba yan? Love DIY. Ninja ko po tong account na to. O nga, ma'am, nakita ko na, ma'am. Si Liz. Liz. Si Ma'am Uling Ilongga OFW, dating dikit kami sa ibang StreamYard. Jappers Sniper, subscriber ako. Shout out pala sa sa Jappers Sniper, yung kapitbahay ko sa Pinyan.
Sir, X-Men, i-PM ako, Oo. sir. Taga ano yan? PM mo Taga ako. pin yan. Taga amin yan si ano si Japper Sniper Sir X-Men. Nasa ano na siya ngayon? Nasa Bukana sa Batangas. Si Japper Sniper. Pero parang nasa ano siya ngayon, sa Pinyan siya ngayon kasi nag-harvest siya ng palayan doon eh. Oh, di ba? Updated. Love DIY? Sino po yung nag-invite sa'yo dito, ma'am? Sino po yung nagdala dito sa'yo? Or sino yung inviter mo? Ayan, nandito ako ngayon kay GP Dalicia. Dito ako mag-check. Ano siya? Kasi Ano siya, ako, invite siya ni Ma'am OFW Nening. Oh, mag-observe ka lang muna ma'am ba to or sir? Ano na lang, idol na lang para babae, lalaki matawag. Idol Love DIY. Observe ka na lang diyan para kung sa next na mga si ano pala yan, si OFW Lining. oo. Marites jud ka, Sir Jensky. Bakit? Dongski o Dodongski TV o kilala na kita sir, parang nasali ka na sa Grand Draw Sir Dodongski. O kaso hindi na tayo makahabol sir. Kung gusto mo malapag yung channel mo sir, palipad na lang po tayo sir, diyan sa may $sign. Si Love DIY, siya si OFW Nining. Wala stick. Loko ta talaga, Ma'am OFW Ning. Pikahan kita dyan, Ma'am OFW. Ala, hindi na nalapag. Sino pa hindi nalapag? Patay na. Alam mo lahat taga saan siya. Sino Ma'am Langke? Si Japper Sniper? Siyempre, pumunta ako doon sa sa Pinyan, taga Pinyan niya siya dati. Nagda-driver lang siya doon sa sa Manila. Driver siya, personal driver siya. Tapos siya po. Sumikat kasi 'yun sa sa Facebook. Yung tawa niya, yung tawa. Japper Sniper. Kaso baybay ako niyan Nasa Bukana ata siya ngayon or bumalik siya doon sa kasi bumili siya ng lupa doon sa sa probinsya. Bumili din siya ng sample daw ng tawa. Grabe yun. Oo, wala na. Mayaman na yan ngayon. Mayaman na yan ngayon. Sample. Di ba? Parang Ang butiki butiki. na naipit. Ang butiki. Butiki kasi yan, butiki. Oo. Yung yung taga Bukana ngayon doon sa Batangas, puro na vlogger. Dami na tulungan yun Parang galit si Saski sa ingay mo. Si Ma'am Ivy. Nagalit na Ma'am Ivy. Bakit daw? Parang kambing na nalugpitan. Uy, andyan si Ma'am Kamaring Wala na Ma'am Kamaring, makipag-ano ka na lang dyan. Doon ka na lang sa 10 PM sasali Ma'am Kamaring. Kasi patapos na tayo dito. Yung tawa mo Sir Junski, parang nasipit na alimango. Hindi, ganun yung tawa kasi ni Japper Sniper.
Pag nakauwi ako doon sa ano, nakauwi ako doon sa amin, sa Zamboanga del Norte. Puntahan ko yung bahay niya doon. Tapos iba-vlog ko. Sana ano, magkaroon ako ng ano. Makauwi ako sa mga September siguro uuwi ako doon eh. Si ano, si Ilocanong ano, Ma'am Joris, yung ano mo, yung invite mo nawala. Love DIY? Bakit yung tili ang inano mo? Parang si Ate Chi ata yun eh. Yan yung palaging nagre-request ng tili, si Ate Chi eh. Start na ba? Anong start na ba? Napatapos na nga kami. Bitaw, Japit, Sniper, paring. Ano. Napakasungit naman ito. Nawala pala eh. Eh, di wag mo ilapag. Hinahanap ko nga, sayang naman kasi na marunong na siya eh. Oh, kiss na lang. Sungit eh. Ang sungit. Pasalubong po, sir. Ano? Anong pasalubong? Bakit pasalubong? Update po sa ating lapagan, guys. Ano na lang tayo? Hala. Ang dami pa pala nito. Ang dami pa pala nito. Tapos hindi pa pala ako nakakain. Ganyan talaga pag minupos na. Hala, grabe naman. Grabe ka naman, ano, Sir Kaaligi. Uuwi. Bakit saan ka ba, ano, Sir Dodongski TV? Taga saan ka ba? Taga Mindanao ka rin? Saan ka sa Mindanao? Saan ka sa ano? Kasi sa ano ako, sa Dapitan ako eh. Magkalapit lang yan eh, yung ano, yung pinyan si ano, kay Japper Sniper. Grabe ka naman, Sir Kaaligi. Loko ka talaga. Kain ka na po, Sir Jones. Baka himatayin si Ma'am Jones. Pag nalipong ka na. Loko. Maya, lalaro kami ni Ma'am Joris. Hindi na yan nag-ano na sa akin. Hindi na rin ako naglalaro ng ano eh. Ng ML eh. Pag ako na natuto magpalipad, sir, magpalupad na jud, manglupad na dyan. Hello. Pwede naman ano. Sipag naman ni Ma'am ano? Ni Ma'am OFW Grace oh. Oh. Ano na ba yung ano nyo? Ano na rank nyo ngayon ano, Sir Kaaligi? Sir Kaaligi, ano na rank nyo? Ganyan talaga pag matanda na galit sa bata. Ayun, bumawi. Sir Kaaligi, loko-loko ka talaga, Sir Kaaligi.
Ang minupos Sir Kaaligi, nasa 40 pataas na yun. Nasa 20 plus pa lang yun eh. Loko-loko ka talaga. Babarilin kita dyan eh. Palawan ko, sir. Karon di ako Quezon City. Tapos manghingi ka sa akin ng ng pasalubong. Ayan, layo mo pala. Pambira ka talaga, Sir Dudongs. Ikaw, Sir Jonski, official, minopos. Ano na lang, post. Hindi na mino. Post lang, post. Gimino man, Gimino. Jar Vlog. Magandang gabi din sa'yo, Jar Vlog. Ano to eh. Sa 10 PM ka na lang po, makasali, Ma'am Jar. Ma'am Jar ba to? Babae ba yan? Babae ka ba, Ma'am Jar? Jar. Idol na lang para para unisex. Unisex. Idol Jar. Parang nasa abroad ka, Sir Jonski, kasi nanghingi ng pasalubong. Oo nga. Babae. Okay. Ikaw idol ko. Sa 10 PM na lang po tayo, Ma'am Jar. Mag-attendance ka nandun kay Sino ba yung nandun, ha? Sino nga yung nandun, Ma'am Tilay, si yung Marianelia ba or yung Nelly D? Sir Jensky, si Ilocano, nandito pa ba? Wala na nga, hindi na siya nakikita nga. Hindi na siya nakikita. Oo. Sige. Nawala na siya. Pinagalitan kasi nung Pinagalitan ng team leader, nung inviter. Yun lang. Panita. Nakaidlip ako. Nakaidlip. Nakaidlip ka pala, Ma'am Jan. Sa 10 PM ka na lang. Search mo, Marianelia OFW. Ayun, di ba? Ay, na lang, Manelia. Type ko na nga dyan. Ayan, search mo yan, Ma'am Jar. Doon na lang, Doon ka na lang sa 10 PM. Hindi ka na kasi makahabol eh. Pero pag magpalipad ka dyan, mas okay. Makahabol ka. Malalapag yung channel mo. Tapos, kahit ka na lang dyan, paidlip-idlip lang. Di ba? Pindutin mo lang yung dollar sign dyan. Ay, nako, mabilis. Mabilis yung mga kausap yung mga dito. Ay, nako. Ilocanong Pasaway Vlog. Pasaway ka talaga. Paano na yan ngayon? Ang dami mo nang na-skip. Yung participant natin ngayon, nasa 25. Ang na-skip mo, 29. Lamagpas. Grabe ka naman. Sa ka na lang, sir? Sa 10 PM ka na lang din ulit. Andun naman yan si yung team leader nyo. Andun yan, siya yung mag-iingay doon mamaya. Siya po yung bata na magsasalita doon mamaya. Ito na dollar sign natin, sir. Oy, may dollar sign yan. May dollar sign dyan. Sa'yo magsabing wala. Hindi. Ang pinapalipad kasi niya, yung sa chat na dollar. May dollar sign po tayo dyan. May dollar sign dyan. Sa mga dyan, yung mga kakasimula lang. Huwag po kayong mahiya. Gusto ko yun, bata. O nga, ang cute nga nung boses ng bata eh. Wala na. Nagagalit na yung inviter mo. Papaluin ka daw sa puwet. Pero wala na to problema si si Ilocanong Pasaway eh. Marunong na siya, kaso nawala nga lang siya.
Siya makakain na si Ilocano. Siya, ano daw? Siya makakain na si Ilocanong. Oh, kanina. Kanina sa 6 p.m. Yung iba hindi nakakain dahil kay Ilocanong pasaway. Ano, Ma'am Jar Vlog, baka gusto mong diyan, malapag ng free. Oh, magpaano ka diyan? Malapag na hindi ka mag-participate, mag-dollar sign ka na diyan. Mabilis lang naman kausap yung mga moderator natin diyan. Pag nakita lang yung 125 diyan, nako. Hahanapin agad yung pangalan mo, pati links ng ng channel mo. Masipag yan maghanap. Okay. Sir, gawa muna ako back account. Anong back account? Back up na account o chicken channel? Sir, nandito po kasi boss namin. Nako, patay tayo dyan. Bank account. Ayusin mo pagbudol. hindi ko nga magaya yung may style mo eh. Ikaw yung yung original budol. Bakit kaya pag ikaw yung nambudol, mapapaklik sila ng dollar sign? Paano ba? Paano? Pwede magpa-orient. Pwede magpapa-orient ba? Ma'am Tilay, may orientation ba yung pagiging budol, Ma'am Tilay? Ay, wala pala si Ma'am Tilay dito sa nasa attendance pala yun. Nako. Oo, pwede Gcash, ma'am. Ma'am Jar Vlog. Para malapag yung channel mo. Yari ka, Ilocano. Diyan pala amo mo. Nako, patay tayo dyan. O di, kung gusto mong malapag, Sir Ilocanong pasaway, magpalipad ka na lang. Yun, may dollar sign dyan, 125 lang po, minimum. Oo, para malapag ka, sir. Kasi yung mga team leader natin kasi, yung mga inviter natin, pag nalapag ka ng isang link or nalapag ka sa mga isang live, iwan ko lang sa ibang team leader kasi pag sa akin kasi, pag nalapag ka sa isang live, automatic na yun, may ayuda talaga. Oh, ayaw namin. Ayaw namin. Papalipad, basta Ilocano. Sulping. Anong sulping? Sir John Lasso, ano na naman yan? Sir, magkano po bayad magpalapag? 125 lang, Sir Dodong Ski. 125 lang. Ayan, yung Gcash ni ayan Guys, ipipin ko mag-Gcash. yun Gcash ni Ayan, sa mga pag may confirmation na po ng ating host ngayon, nako. Kahit ako maghanap ng channel. Kahit mahirap hanapin yan, hahanapin ko yan. O Sir Ilocano. Grabe naman, gabi na, nagtatrabaho ka pa, ang sipag mo naman. Habang nagtatrabaho ka, malalapag yung channel mo, palipadan mo na, bilis. Dali. Tapos pag nagpapalipad ka dyan, kakanta ako. Sulping is pasaway. Sulping is pasaway pala. Ang galing naman ni Love DIY. Alam mo ba yung Ma'am Love DIY yung Sinking P. Sinking P Sinking P ba? Chinese kasi yan, Chinese eh. Sinking P. Wala ka pong Gcash? Sira ulo. Gulat ako doon, nagtatrabaho pa ako sa sa may Imos, doon sa may
Pag pinagsasabi mo ba? Sinking P Sinking P daw, Sinking P. Tungtungan naman ako kasi akala ko may kasama, yung ano kasi, checker namin doon. Kasama kong checker doon sa ano, sa base home glass doon sa ano, sa, doon sa Imos dati. Sa glass aluminum yon. Sinabihan pa naman ako, unggi daw, unggi. Unggi, Sinking P. Sinking P daw. Sinking P daw. Tawa lang din ako ng tawa kasi hindi ko naman naintindihan. Yun pala, yung Sinking P, si Raulo pala. Walang. Ano ba yung ano, salita dyan ano, Mami Jonah. Di ba ano yan? Chinese din yan sila. Halo yan dyan sa may ano, sa may Hong Kong ka, di ba? Hong Kong ka? Singapore ka, di ba? Mami Jonah. Sa Singapore ka, di ba? Mga Chinese din yan ang ano nila salita, di ba? Sino gusto lana para magpalipad? Na wak-wak din pala to si ano. Dodongski. Ano ba naman yan, Dodongski? Ay ano, yung dollar sign dyan, Dodongski. Oh. Pindutin mo na yan. Mandarin. Mandarin pala. Pero ano, hindi ko kasi alam paano magmandarin eh. Pero marunong ako magbilang ng ano, Chinese. Di ba? Ma'am Kamaring, may galaw shoutout sa'yo, Ma'am Kamaring. Sa 10 PM ka na lang, Ma'am Kamaring, para ano, para malapag ka naman ngayong araw kasi hindi ata sumali ngayon. Marunong ako magbilang ng ano, Chinese. Mga hanggang 100 siguro. Hanggang 100 ata kaya ko. Sample. Sige. It, di, sa, si, go, lak, chit, wi, kao, chap. Wala akong maintindihan. Diba? Wala ka naintindihan talaga nun. Halo-halo, Indian, English, Chinese, Japanese, Filipino, Indo, Burma, madami. Halo-halo. Parang tinatalo pa yung halo-halo ng Mang Inasal Ang dami naman yan. Ang daming flavor May Indian, may English, may Chinese, may Japanese, Filipino, Indo, Burma, tapos madami pa talaga. Grabe, tinalo yung halo-halo ng ano, Mang Inasal. Kasi yung halo-halo ng Mang Inasal, ano lang yun 5 klase lang. Oo, parang Pilipinas lang din 'yan. Kasi ang Pilipinas, 'di ba, merong Bisaya, merong Tagalog, merong Ilocano, merong Chabacano, merong Ilonggo, 'di ba? Ilonggo. Meron ding ano, mga ano tawag nito, mga Subanin, 'di ba? Ang dami 'yan. Kasi ang sa Pilipinas nga ata yung ano natin, yung dialect natin sa Pilipinas lang 'yan, mga 64. 64. 'Di ba? 64 'yun. Parang 'yun ang naalala ko, 64 eh. May halo-halo ang Mang Inasal Junski. Naku! Ma'am Love DIY, hindi ka pa nakatikim ng halo-halo sa Mang Inasal? Ay, naku naman talaga naman. Hindi mo pa natikman? Ang daldal mo pala talaga, Sir Junski. Siyempre, ako yung ano dito kasi, pag ayaw kong kumanta, madaldal talaga. Mas mabuti nga yung walang kanta para walang CPR. Oo, pero yung ano ko, yung daldal ko, may CPR yan. Musa Junski. Ay. Oo. Nabangsit si Junski. Hindi ko naman naintindihan yan. Di tatawa na lang din ako. Bahala ka dyan. Nabangsit? Nabangsit ka daw, Sir Junski. Bansot daw. Bahala ka dyan. Sir John Lasso, ano ba yung nabangsit?
Sagutin mo ako ha. Pag hindi ko sagutin, itatakwil na kita. Ano daw? Ay, nabalo. Si Ilocano Nabalo? Pasaway, nandito na naman siya, Sir Sir, Junski, pero wala marami po na siya unod ako message. GCash. Pag meron na, sir, magpalipad ako, sir. Nako, baka pag nagkaroon ng laman ng GCash mo, tapos na rin yung live, hindi na rin malalapad. E di, doon na sa next live. Next live. Gwapo yan, sir. Ay, sas. Alam ko yung nabangsit na yan. Narinig ko na rin yan eh. Mabango. Ano? Sir John Lasso, bilisan mo. Nabangsit. Mabanggo. Ano daw? Nakakatawa. Ano na, bangsot? Pero pag Bisayaon ka talaga na si Joris talaga. Nabanglo sa Bisaya. Nalibang naglolo. Sinabi ko na sagot, Sir Junski. Hanapin ko nga. Love DIY. Love DIY. Wala naman eh. Sino nag-mute sa akin? Wala, tayo lang tatlo dito. Dalawa lang tayo dito, Ma'am Ilongga. Mabaho. Sir Junski, nakamute din ako, no? Minumute mo ako eh. Yung nabangsit, mabaho. Inaamoy mo pala Wala ako. eh. Hayaan nyo na lang yan. Agdigos kan. Bahala kayo dyan. Bahala kayo kayo dyan, mag-Ilocano kayo dyan. Basta ako din, manimpad na lang ko or manimpad na ko rin sa abroad ko kay manimpad ko aron makakaplag og sapi para makasugakod sa kawadon. Naintindihan niyo 'yan? Ma'am Miss Ann, alam mo Ma'am Miss Ann, Miss Ann in Taiwan, kahit anong ligo ko, mabaho pa rin ako. Kaya hindi na ako naliligo para swertihin ako sa ruleta. Hindi pa rin ako siniswerte. Kain tayo guys? Kasi nagutom na ako. Miguel Love, shoutout sa'yo, GT Daniker. Na-shoutout na kita. Di ba? Ano pa ba? Ayaw pa halata, sir. Hindi. Wala, ganun talaga, ma'am. Kahit anong ligo ko kasi mabaho pa rin ako, kaya hindi na ako naliligo.
Ang sarap ng ulam ko ngayon, oh. Nakaulam ka na ba nito, ano? Swerte ka kay, ano, Ma'am June. Anong ulam mo, Paano Sir naging Junske? swerte? Ah? Anong ulam mo? Ano? Mani. Aragay! Yung mali. Imagine ka, sir. Tabang mo na naman. Bakit ako, Sir Jones, palagi akong naliligo, baho pa rin pa? Sir Jones, ano? Bakit mani yung ulam? Bakit ako, Sir Jones, palagi akong naliligo, baho pa rin ako? Bakit Ma'am kaya Joris, ganun? alam mo na. Alam mo na, mani daw ang ulam ngayon ni Sir Junski. Oh. Na. Kwento ko lang Ma'am Ilongga. Nung una kong mga 2009 kasi ako, nag-iipon kasi ako ng pera para pumunta ako ng Maynila. Kaso nga, Oh. nung pagdating ko doon, hindi ko mahanap yung bahay ng tita ko sa sa Dasmariñas, sa Dasma. Nagutom na ako. Mahilig kasi ako sa sabaw. Naghanap ako ng karinderya. Nung pag sinasabi ko, pagtingin ko, may sabaw. Umorder ako. Yun pala, sinigang pala yun. Nagreklamo ako dun sa sa tindira kasi bakit ang init ng sabaw nyo? Panis na. Asla. Kasi maasim na eh. Di ba pag sabaw maasim na na yan? Panis na. So, paano talaga? Walang iya. Pagtad na ng pawis yun. Yun pala, ganun pala talaga yun. Sinigang pala ang tawag. Kasi sa probinsya kasi, hindi kasi kami nagsinigang. Oo nga, nagreklamo nga ako dun sa nag-serve sa akin na, So, first time mo bakit? pala yung makatikim ng sinigang. Oo, ang init ng sabaw nyo, pero maasim na. Panis na to. Yusef. Baka ano yung Dami kong palagugasan experience daw dun yun ng ba? Kanong kilikili. bago pa lang sa Manila, yung dun din, kasi nung gumala kasi kami nun, naglalakad-lakad kasi kami nung pinsan ko kasi nag-a-apply ako ng trabaho. Nag-a-apply ako ng trabaho dun sa sa may sa may Manggahan kasi ang daming mga factory kasi dun eh. Sa may Manggahan dun sa Dasmariñas. Tapos pag uwi namin mga alas 10 ata yun, nagutom ako. Tapos pumunta ako ng tindahan kasi walang ulam, naubos na kasi yung pang pang luluto na lang ng pang tanghalian. Pumunta ako sa tindahan, sabi ko, "Te, pabili po yung tinapa." Binigyan man ako nung yung isda na binalot sa plastic. Yun pala yun ang tinapa pala ang tawag. Yung parang yung pinausukan ang tinapa. Kasi yung tinapa kasi sa Bisaya, yung dilata, yung sardinas. Muktis yun. Yatay. Giatay, oy. Ma'am Katnik. Lolo. Ito si Ma'am Katnik, maritis na. Nagmamaritis, oh. Totoo Kwentong ba? barbero. Hindi nga. Kahit sabihin nyo na kwentong barbero yan. Kasi kinikwento kasi ng barbero yan. Pero naranasan ko talaga yan. Bumili kasi ako ng tinapa. Mali kasi yung sinabi ko. Tinapa kasi yung sabi ko eh. Dapat sardinas pala yung sabi ko dapat doon. Kaya binigyan ako ng binalot na pinausukan na isda. Yun kasi yung tinapa pala.
Ano daw? Butang sa plastic, pinapa, Yan totoo. nahalong ginamos. Bahala kayo dyan. Ayaw maniwala ni Ma'am Catholic, O, di yan kung totoo. ayaw nyo maniwala, di, kayo na lang magsalita dito. Tinapa ang Sabi sardinas, naman may Joyce, sabaw ang loko. Ah, yun, loko. Oo nga, ang ano kasi, tinapa sa amin, sardinas yan sa Tagalog. Ang sa Mm-mm. Bisaya niyang tinapa, sardinas. Ay ang Bisaya ng sardinas, tinapa. O, sino pa daw hindi nalapag, guys? Hindi Tapos na pala nalaspag. tayo. Ma'am Catholic. Kaya pa ba? Kung ako nagtitinda, Wala na. sasampalin kita. Grabe, manampal agad. Bisaya ako Tagalog ka. Oo. Sa Bisaya kasi, minsan din kasi kumbaga, natatalo din ang Bisaya. Ay, ang Tagalog, tinatalo ng Bisaya. Kasi kumbaga, yung langgam kasi sa Bisaya, sa Tagalog, yan ibon kasi yan sa Bisaya, yung langgam. Ibon. Yung langgam sa Bisaya, ang Tagalog niyan ibon. Kumbaga, yung langgam sa sa Tagalog, sa amin, lumilipad na. Batalo ka sa akin. Siyempre, mga babae kasi, puro tama kasi kayo. Mga babae, puro kasi tama. Wala silang mali. Kaya nung nag-exam kami, doon sa nag-exam kami ng final exam doon sa high school. Ang sinasagot namin, babae. Sabi, galit na galit yung teacher namin kasi bakit daw babae ang sagot? Kasi sabi ko, babae talaga ang sagot, ma'am, kasi lagi silang tama. Ayan guys, thumbs up grade na tayo. Kaya yung mga anak nyo, pag nag-e-exam yan, turuan nyo na ang isagot sa test paper, babae ang ilagay. Babae. Pag sasabihin ng teacher nyo, bakit babae ang sagot mo? Di sabihin nyo, tama yan, ma'am. Kasi ang babae, laging tama. Surgeon Kaming King, lalaki. siguro yung ulam mo tinapa, no? Sardinas ang ulam mo siguro kasi yun ang topic. Naglibog ba? Naglibog na? Naglibog niya daw si sardine mo. Naku, paano ako magpalaro nito? Kumakain pa ako. Sige po, Ma'am Silay. Kape-kape daw muna. Thank you so much, Ma'am Silay. Surgeon King, magparulita ka dyan. Nandyan sa'yo ang ang pa-prices sa private. Yun ang mga technique dyan, ma'am Perlin.
O, di ba? Natapos yung live, puro na lang kwento. Tapos matatapos na lang yung live, hindi pa natapos ang kwento. May dugtong pa yan eh. Sige na, Sir May Jules. karugtong pa yan. Mamayang alas 10, pag-akyat ko doon. Ay, may continuation doon kay... Yung ano, tinapa na Ma'am yan, Nelly? mahaba pa yan eh. Okay, handa ko na yung palaro kahit kumakain ako. Bilis tayo na ito. Mag-practice tayo na mabilis tayo magpalaro. Wala, may mga nag-PM pala. Tatahimik muna tayo. Okay. Okay, sa mga nalapag lang to guys ha. Hala, bakit may mga link na to? Si Raulo. Loko tong ano ko ah. Okay guys, type goods na po tayo sa matatawag. Ay, di pa pala ako naka-share screen. Share screen tayo, share screen. Share screen. Okay, type present sa mga na matatawag natin dyan. Kasi papalaro na tayo ng damdamin. Yung mouse ko amoy tinapa. Okay, type goods, type goods sa matatawag ng ano. Abay Efren Vlogs, Ana Hasmin, Anbangs, Ate Che, Bernard Manuel, Bisayang Kulits, Bon Garcia, Carigs Agri, Katnik Kaligi, Chabi TV, Charmin, Cleveland, Eleanor Pilawel, Ferlin Dalagan, Ganggay, Jinsig, Joris, Junlaso, Junski, GT Daniker, Galigi, Kabugto ni Orly, Lang KFW, Lars AC Vlog, Lilian Bardinas, Liz Dream, Baris TV, Master of None, Miss Anin Taiwan, OFW Nening, OFW Greece 2010, Ondoy Mix TV, Rara Alawi, Rostan Cooking Channel, San BTV, Sweet 16, Tilay, The Pride of Abayan, Sabida Imran, and Zach Diary. Okay, mag-timer po tayo ng mga 20 seconds para po ma-confirm po kung kayo po ay natawag or wala. Alright. Okay, sino pa ba? Ay, hindi ko na ipapakita yung timer. Okay. Wala na? Wala na bang nagreklamo sa barangay o shuffle na tayo? Para po sa ating 5 subscribers. 5 subscribers. 5 na, 5 pa. Okay, type present agad dyan. Sabay-sabay ko na para mabilis tayo kasi may 10 PM po tayo ngayon.
Okay? Shuffle tayo mga 5 beses. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Type present po sa matatawag. List dream, type present po. List dream, type present. Okay, remove muna natin si list dream. Next. Ferlin Dalagan. Perlin ba? Perlin? Sige, Perlin. Perlin, Ma'am Perlin. Type present. Okay, next. Undoy. Undoy mix. Undoy. Type present, Undoy. Okay. Tapos, pang-apat. Andyan si Ma'am Liz, andyan si Ma'am Perlin, si Undoy na lang. Uy, meow, meow! Ma'am Katnik! Ma'am Katnik! Ma'am Katnik, type present. Tapos last. Sir Undoy, si Ma'am Katnik na lang. Ang last nating mananalo si Ma'am Ganggay. Ma'am Ganggay, type present. Okay. Tapos na po tayo sa sa ating 5 subs. Andyan si Ma'am. Iwan ko. Ano yung panalunan mo? 50 Hindi ko subs alam. yun, Ma'am Kat. Okay. Shuffle ulit tayo para po sa Andyan sila lahat. Dalawang Nalista mo na 100. ba yan, Ma'am Hala? Bakit dalawa to si Ma'am Ganggay? Okay. Lista ko muna. Baka makalimutan natin. Okay, andun sila lahat. Pag-present sila lahat. Lagay mo na lang dyan, Ma'am Ilongga. Ibabalik pa sila natin sa Sa dalawang 100 subs? Kawawa naman yung iba. Pagbigyan na natin, uburahin na lang yung nanalo ng 500 subs, yung 50 subs. Sige, ito na tayo guys sa mga sa dalawang 100 subs. Okay. Maswerte itong mananalo. Si Shuffle tayo mga 10 beses guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Type present po sa matatawag. 100 subs. Kabugto ni Orly, type present, 100 subs. Alright. Okay, next. Next po tayo, next. Rostan Cooking, type present. Andyan si Sir Kabugto ni Orly. Okay, Rostan Cooking, type present. Timer tayo, timer. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Andyan siya guys. Nalista muna natin, baka makalimutan. Okay, kompleto na. Sa mga hindi pinalad, kawawa naman. Kawawa naman yung mga hindi pinalad. Okay, ando na. Nalista na pala. Thank you. Okay, dito tayo ulit sa hindi na natin ibalik yung mga nanalo guys. Dito tayo sa sa
limang ano ba? Limang ano? One count? Ma'am Ilongga? Ma'am Ilongga. Po. Limang one count ba? Yun man sabi ni Sir Dong sa kanina sa GC. Ay, may shearer ka ba? Pasalay. Meron ka? Wala? Wala eh. Wala kang shearer? Wala daw sa shearer, guys. Sige, lima. Ay, mag-share Asa mo ba tayo. yung chat? Dalawang 50. Ha? Dalawang 50 kasi marami nag-send sa akin. Dalawang 50. Sa sharer. Five channel daw, 5 channel. Sige, yung mga nanalo, ibabalik ba natin o hindi na? Ibalik mo kay yan, sa account lang Sige, yun. ibabalik natin guys, para naman Babalik natin guys yung mga nanalo. Ay, yung mga nanalo. Hala ka, nawala. Patay. Naku, nawala. Patay tayo dito. Naku, patay. Naku. Nawala. Ulitin. Nawala guys. Ay, hindi ko na lang isali yung mga admin guys kasi to eh. Wala naman to eh. Hindi ko na lang isali yung admin sa sa accounts. Hindi ko na sinali yung guys yung admin guys ha. Okay, shuffle tayo guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Limang one count para sa ating grand draw. Alright. Type present pag matawag yung pangalan. Let's go. Sabay-sabay na natin yung timeran. Maris TV. Alright. Congratulations. Next. Ma'am Ganggay. Alright. Next. Cleveland TV. Sir Cleveland. Type present. Next. Pang-apat guys. Sweet 60 Lin. Sweet 60 Lin. Type present, Ma'am Sweet 60 Lin. Next. Pang-last. Pang-last po, pang-last. Sabida and Imran. Type present. Alright. Timer ako guys. Magta-timer ako para... Okay. Start. 19, 18, 17, 16, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ligwak ganun. Kulang tayo ng isa guys kasi wala si Ma'am Sabida. Ito next. Isang count pa guys, wala si Ma'am Sabida and Imran. Alright. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Master of None Vlog. Alright. Type present. Master of None. Okay, timer start now.
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Andyan. O, kompleto na ang ating. Okay, kompleto na ang ating ano guys? Ang ating 5 Sharer. counts. Ang wala dito si Ma'am Sabida lang. No, Ma'am ano? Oo, opo. Sa sharer, sir, 250. Ano ba? Sharer. Sharer, may sharer ka ba? Dalawa. 250. Sige. Oh, sharer na to guys ha. Nandito naman kayo lahat eh. Okay, dalawang sharer daw. 50 subs, dalawang 50 subs, no? Shuffle tayo guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Dalawang. Ala, ibalik ko pala sila lahat. No? Mm. Sharer ka to ito eh. Sharer to eh. Ay, kasama na yung ano, admin. Baka baka may admin dyan na nagsishare eh. Kasama na, Sayang naman. nandito si Ma'am Charmaine nag-send sa akin. Si Ma'am Charmaine nag-share sa'yo? Ay, Mm-mm. buti na lang. Okay, shuffle tayo guys. Shuffle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, type present po sa matawag. Sharer po to. Sharer 50 subs. Okay. Miss Ann in Taiwan. Ma'am Katnik, nag-share pa si Ma'am Miss Ann in Taiwan. Boboy Vlog. Shout Okay, out. Miss Ann in Welcome po Taiwan. dito sa Next. Sino nag-invite sa'yo, Boboy Vlog? Kaaligi TV. Ayun, Sir Kaaligi TV. Timer tayo guys, timer. Hindi si Miss Ann. Okay, 20, 19, 18, 17, 16. Hindi pala. Sir Kaaligi nag-share sa'yo, wala? Check ko. Ay, oo. Nag-share sila Kauna-unahang dalawa. nag-share. Nag-share sila dalawa. Sige. Si Ilan Ma'am lang Miss yung mo? Ann, Nag-share daw siya eh. Kay yan, kay Ma'am Katnik, doon mo okay. Sa play-all na tayo, kay Ma'am Zach 8 play-all. Tsaka kay Ma'am Ferlin Zach? 5 play-all. Sige. Yung mga nanalo, hindi na natin isama? Wag na. Wag na, sige. Pagbigyan Dito natin na yung lang. iba. Hindi na Okay, natin. shuffle tayo guys. Shuffle na lang natin. Shuffle na lang natin to kung sino yung maano. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 8. Walo para kay Ninang Zach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lang pala. Okay. Okay, yan po ang 8 natin. Kay Ninang Zach.
Dito na tayo sa another 5 lang no, 5, 5, 5. Opo. Ma'am? Sige, Opo. dito tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5. Kanito kay Ma'am Perlin, no? Opo, sir. Thank you Wala so na ba? much, Wala na? Ma'am Grace. Wala na. Baka gusto mo magdagdag. Okay guys, yan na po ang ating nanalo. Maraming salamat. Magpasalamat pala, Okay na tayo guys, okay na tayo. Tapos na tayo. Wala na. Ayan, maraming salamat sa lahat. Sa kay Sir Jenski, Congrats kay po Ma'am sa Joa, mga kay Ma'am winner. Johnny. Kay, yung nasa attendance, sino yung nasa attendance, Sir Jenski? Si Ma'am Si Ma'am Ana. Ana At Hasmin. saka si Anbangs. Kay Ma'am Anbangs, tsaka kay Ma'am Ana Hasmin. Hasmin, maraming salamat po. Tsaka kay Ferlin, sa sponsors ng Play All. Kay Ma'am Grace, thank you po. Kay Ma'am Ivy, tsaka kay Sir Dong. Thank you so much. At sa lahat ng nag-participate dito guys, maraming salamat po. And congratulations sa mga nanalo. Sa mga hindi, better luck next time. Mamaya po, makaswerte din tayo kay Ma'am Nelly. Ayan, Okay, pala, kita-kits dito tayo na kay kayo Ma'am Nelly. kayo mag-exit, dito na kayo mag-exit. Lapag ko ulit guys, yan Madamo po man ang nga 10 PM salamat, natin. Ma'am 10 PM. Celine. Ha? Ayan. Lalapag ko lang yun guys. Sige, para dyan na Ayan, sila dyan. mag-exit. Dyan na kayo guys. Ayan, thank you so much guys. See you doon kay Ma'am Nelly. Mag-end ka na, Ayan, sige na. Wala nang timer. Boom, kara-kara ka, Ma'am Anbangs. Thank Oo, wala you. na. Bye-bye.